ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Go Ping? Uh, wala naman, ma'am. Uh, ang parang uh, usapan dun, ma'am, parang yung parang nasa payroll, yung monthly payroll ever since. It gets worse and worse. Kanina, bad enough yung magbayad uh, di umano ng Dang milyong pisong suhol uh, para makatakas ang isang guwahwaping. Even worse kung historically may monthly payroll. Uh, Attorney Magno, sa NBI po ba may ganyang mga angulo rin uh, tinitignan ang ang Bureau? Yung suhol pati sa isang dating Chief PNP at yung monthly payroll pati sa mga government officials? Uh, Madam Chair? Ah uh, lahat po yan ay uh, tinitingnan po natin but at this moment we cannot comment on the uh, investigation and intelligence gathering that we are conducting. Uh, since uh, sa binubuo po namin uh, pag pagbacktrack at uh, pag-iimbestiga ay uh, kasama po namin tinitingnan niya Madam Chair. Salamat Attorney Magno. Kanina nabanggit ni General Villanueva ang NICA. I think I heard there's a we have a resource person here from NICA. Yes sir. If you could come forward po, uh, does Nika have anything to tell us at this point? Kung uh, may investigasyon din kayo sa angulo ng mataas na BI official, mataas na uh, PNP official, ultimong dating PNP chief, Di Umano, o sino mang current government officials na mga tumulong sa pagtakas ni Go Hoaping, Nakapanumpa pa kayo kanina, sir? Ano po? Okay, salamat, sir. Yung pangalan po ninyo, Sir? Magandang umaga po, uh, Madam Chairperson, the Honorables. Uh, I am Director for Silvio po ng NICA. Uh, katulad po ng sinabi ni uh, Attorney Magno, tuloy-tuloy uh, po yung aming investigasyon dito po sa Pilipinas at kasama po sa ibang bansa lalong-lalo lalo na sa Malaysia mm -hmm. and Indonesia. Uh, generally po, uh, I cannot give the specific uh, progress. Pero may pagtuloy-tuloy na pag-uusap po ngayon ng aming liaison officers kasama po yung police attachés ng dalawang uh, post, Malaysia at Indonesia. Mm -hmm. For now po, uh, kung sakali po, uh, I'm sorry, I cannot give the a comment with regards to the new statement mm. given by General Villanueva. Mm -hmm. Pero Pero I rest assured po ang NICA magbibigay ng developments. Salamat po. Eh, pero yung mga nababanggit ng mga uh, posibleng personalidad at mga posisyong uh, inukupahan nila dati o inuukupahan ngayon, kasama po yon sa ongoing investigation ng nika Sa fact-finding ng nika. Sa ngayon po ay may priority po namin yon. Kung nakalagay po doon sa ibang mga agenda, i priorit po namin yan. Makakasa po kayo, Mr. Uh, Madam Chair of Salamat, Madam, uh, Madam Director, Chair. Senator Joel. I, I am being tempted to raise a point of order, but uh, perhaps I will just ask if the committee uh, was able to receive the uh, request of this representation if you recall in the very, very, very first uh, hearing, to ask uh, the agencies of the government as to how they conduct uh yung pong, uh, case build up yung paano yung hypothesis nila yung protocols nila yung uh, uh, way of uh, uh, how they uh, uh establish uh, madam chair yung uh, mga mga binabalangkas nila at uh, sasabihin nila ito na talaga yung validated uh, information did we receive anything from uh, the different agencies of the government that we ask for, Madam Chair. Salamat, Senator Joel. Narirecall po ng Chair Ian at uh, iniugnay din sa tanong ng Chair sa mga ahensya, ano yung mga teoryan nyo ng pagtakas ni Go Hopping. ComSec, nakapagsumite na po ba yung ating mga ahensya nitong uh, tease na buo o nabubuo nilang kwento ng pagtakas na iyon? Madam Chair, I can see uh, our ComSec uh, saying wala ni isa pa rin na, nagbibigay sa atin, wala pa rin ni isa. Madam Chair, matatapos na tayo sa hearing na to, Correct. wala pa rin na format lang and protocols papaano nila ginagampanan yung tungkol nila. Another thing, Madam Chair, that I'd like to raise. Before you raise the other point, uh, Senator Joel, please, the government agencies present today na sigurado ko lahat kayo ay nanduroon sa unang hearing na yon. Please submit within the day what you have so far in the last more than a month since that uh, request was made and the chair uh, asked it from you. All right? Please. Thank everyone, you Thank, thank you. you very thank much, you, Madam Chair. And I can yes. see our resource persons uh, nodding <laughs> their head let the record show that uh, Madam Chair, we also would like to find out if uh, because uh, the uh, the uh, uh, statements of uh, Retired General uh, Raul Villanueva uh, about the PNP. Did we invite General Karamat, uh, Madam Chair? Ah, Because, Senator uh, Joel. General Karamat is uh, present. General, paki lapit po kayo dito sa ating okay. mesa. Thank you. Thank you, Madam Chair. And one last thing that I'd like to say to the Bureau of uh, uh, Immigration, Sir, Your Honor, uh, you know, we started deliberating and investigating Pogo since 2016. I was the chair of the uh, Labor Committee and during that time we were able to uh, unearth yung pinakamalaking human trafficking doon sa Clark Air Base, 1,200 plus po yun. Kinomend pa po namin, natatanda ko si Senator Sherwin sa si Senator Nancy, kinomend pa namin yung uh, Deputy Commissioner. And then a uh, few days later, lumabas po yung uh, video ng Deputy Commissioner. nandoon nang hihingi ng 50 million na cash nakita 'yo yun at ngayon i think nakakulong po sila si Deputy Commissioner Argosino at isa pang another deputy uh, uh, commissioner Robles no ah uh, madam chair hindi na tayo nabibigla kung uh, even the highest uh, police officer eh pwedeng maging involved dito kaya nga po sinabi natin the importance of this uh, committee deliberation dahil kung hindi po tutuldukan itong uh, evils of pogo hindi lang 'yong mayor ng Bamban ang kayang i ng uh, mga illegal activities ng Pogo. I'm sure easily they can produce congresspersons, even senators, and someday probably a Pogo-sponsored president. So I hope ang Bureau of Immigration would have the, the, uh, the uh, passion right now to clear your agency, sir. Kasi ang dami na ho, no? dalawang commissioner na yan. Tapos ngayon, kakatanggal lang nung... Uh, Nung isang uh, pinalitan po ninyo, noong pong nga uh, time ng pinag-uusapan yung SWP, yung Special Working Permits, tayo din po nilabas po natin yung dyan sa SMORA na 5,000 lang yung babayaran mo, pati yung security guard uh, kasama dun sa mapya ng uh, Bureau of Immigration. Siguro naman uh, marami na po kayong pinagdaanan and uh, sana matukoy ho natin. No? Kasi otherwise, ang taong bayan, iba na magiging tingin o baka maging iba yung maging... Uh, pananaw pag sinabi uh, Bureau of Immigration. So sana po, but uh, just one last question. You believe, sir, uh, na meron po nasangkot na uh, personal ng Bureau of Immigration dito po sa pagtakas ni alias Alice Go? Sir Manahan. Um, thank you, Madam uh, Chairperson, Your Honor. Um, <clears throat> in, sir, hindi ho natin maalis na wala hong kasangkot. Ang BI, pero as of this time, sir, I'm sorry, cannot still uh um state um with affirmation kung meron pong sangkot na taga-BI. But rest assured, uh, your honor, Madam sir na any any accomplice or any involvement of any BI personnel once uh, ma-establish po namin na involve, involved or may involvement we will uh, file uh, criminal and administrative case and we will submit to this committee i just want to I think if I may Senator Joel i think sir manahan wag tayo magsimula na i-concede na hindi natin matatanggal mag-aim po na linisin talaga yung bureau no as uh, sinasabi po ni Senator Joel filing cases is part of it pero yung simulang-simula ay yung vision nyo na malinis talaga na PI yes madam chairperson um not con um considering this case and uh moving forward we will fully take note of the guidance of uh, Senator Zoel Villanueva thank you your honor thank you madam chair no less than the secretary himself of the department of justice made mention about it so i'm very sure na meron pong part kung yung ngayon nga first time ko lang ho narinig, rinig pati PNP chief before or former PNP chief could be part of this so Almost sure po ako na may part ng uh, BI dito. Thank you, Madam Chair. Salamat, Senator Joel. And uh, General Villanueva, uh, may narinig po ba kayong kahit sinong high-ranking Army official na di umano sinuhulan ni Go Huaping? Um, uh, Madam Chair, uh, I don't have any information about the, the, the Army officer. And what about uh, General Karamat? May balita po ba kayo? Ano bang balita niyo tungkol sa dating hepe ng CIDG? Uh, I'm not really sure sir kung yun ang uh, ma'am kung yun ang narinig kung he is uh, a part of the information, hindi ko masyadong sigurado, ma'am. Wala naman kaming formal uh, uh, communication with uh, most of the intelligence officers. Uh, may one or two lang nagbumanggit sa akin pero... Uh, Tungkol kay General Karamat? Yeah, part, no, no, no ma'am. Uh, partly, but... Uh, partly kay General Karamat? Uh, hindi ma'am. Uh, yung information, hindi... Uh, parang may... Tinabi lang sila sa CIDG pero walang A uh, specific uh, uh, name na jana kar Karamat, ma'am. So yung unit ng CIDG ang nababanggit ng ilan mga intelligence uh, operatives? And nabanggit nyo rin po kanina yung monthly na payola. What about mga dating government officials o cabinet secretaries? Kasama po ba sila sa usap-usapan sa intelligence community? Uh, no information, ma'am. None, non, ma'am. Alright, uh, salamat Chair. Uh, General. Ah yes, SP pro Yung sinasabi niyo monthly payroll mga pulis, alam niyo unfair yata sa uh, police organization o no, sa Philippine National Police in general. Siguro pwede niyo nang pangalanan kung sino itong mga pulis na ano na under the monthly payroll kasi uh, I think it's unfair for the uh, police organization kasi syempre will cast doubts on on them. on all of them yeah uh, madam chair uh, actually i don't have the name except uh, they, uh, there was some rumors in the intelligence community that a former chief pnp that's only the information former chief pnp yes sir. we don't have the exact name hindi uh, I i i don't have the it, the name Sir Kung the Talaga uh, basta former chief Is that the gossip or huh? Anyway, that's Madam why Chair. I I said sir that uh, the intelligence community are still, uh, Verify still uh, verifying it. Uh, they they had to confirm it yet. But... okay. Madam Chair, before that, before you proceed, I would like to uh, move. That uh, we invite the partner of uh, Mayor kalugai in the next hearing, since uh, Mayor Kalugay mentioned that he has a partner who seems to be uh, running the business interests uh, of the mayor, and uh, according to him, uh, his partner is also the person mentioned by Mayor Kalugay, uh, who knows the uh, buyer of uh, uh, Happy Penguin, Veronica Soriano. Mayor, I, I saw move, Madam Chair. Yes, uh, uh, SP Pro Tempore. Naisulat niyo na po ba, Mayor, yung pangalan nila sa papel? Opo, Madam. Sir. Okay, uh, no. Uh, sabihin mo na, uh, uh, the, our minority leader is requesting us, uh, you, you to mention the name of your partner. How will we find out? Naisulat ko na po, Your Honor. Iimbitahin naman, ba't hindi rin sabihin yung pangalan? So sa susunod na pagdinig imbitahin namin ang uh, natin ang partner ni Mayor Kalugay para sumagot sa mga tanong ng mga senadora. Comsec ibabalik ko po itong papel sa. Iyo. Madam Chair, and with the indulgence of our colleagues Senator, in, in, in the name of fairness, Madam Chair, we have uh, here with us uh, General Karamat and uh, I also agree with Senator Jingoy. Uh, ayaw natin madungisan yung pangalan ng ating kapulisan. Ayaw din nating mag just draw conclusion right away na uh merong ganito merong ganyan and uh, we have heard uh, a lot of uh uh rumors etc pero this time may may mga affidavits may mga na-interview po tayo na lumalabas yung pangalan ni uh, General Karamat and yung last hearing lumabas din po yung uh, pictures etc So in the name of fairness perhaps madam chair we can give uh, a time and uh, we we let uh, general karamat also speak and uh, uh, defend himself and uh, at the same time perhaps if he knows anything uh, about all these rumors that even a former pnp chief is also uh, part of this brouhaha your honors please senator Joel, may uh, general karamat meron ba kayong gustong sabihin sa komiteng ito sa investigasyon namin Madam well, Chairman and Honourable Members of this Committee, uh, Good afternoon, Sir. Sir, uh, as for the information that uh, there was an involvement of a former PNP, I haven't uh, got any information regarding regarding that on that matter, Ma'am. Your Honour, you are a uh, police commander of PNP. Northern Luzon. Uh, when the time na nagkaroon po ng raid yung paok dito sa Zunyuan, is that correct, sir? No, Mr. Chair. I was Hindi po kayo. I was din the criminal investigation and director oh, of the CITG. Um, Pero uh, by that time po, may humingi ba sa inyong tulong or you you heard about this uh, raid, sir? Actually, when I was duly designated as the director of the CIDG, uh, we raided uh, Pogo in Banban, the first time that the Pogo in Banban was raided. Kayo po yung nasa Northern Luzon, no? No, no, po. no Mr. Care, I was the director, Mr. Care. Yeah, so when when the time uh, came na yung uh, paok tf po ang uh, nag-raid, wala na po kayo? I was still the director of the CIDG, Mr. Chair. Yes. Were you informed about it? No, sir. Did they ask help from you? Did you give any advice to PAOK? I was din on leave. Uh, that's the reason why maybe I was not informed of the second raid, uh, in the Puguin-Banban, Mr. Kailan Chair. Kailan niyo po nalaman, sir, na ni-raid na? After I arrived, sir. From uh, vacation, uh, Mr. Chair. So after you arrived, when was that? Uh, a day or two after? Immediately after my vacation, Mr. Chair. So when was that, Sir? Is that the same day that they raided, or? I was still on uh, leave when they conducted the raid, uh, Mr. Chair. Kapo, nung na kayo, mga ilang na raid. I think. Uh, i uh, estimate lang, Sir. Three to, three to four days after the raid was conducted, okay. Mr. And Chair. Bigay ho kayo ng uh, uh, payo sa kanila because you said from the first raid, kasama ko kayo? Well, uh, to be honest, uh, Mr. Chair, I was upset why I was not informed. Okay. It was an slap on my face as the director of the CIDG. And uh, they used my men in that raid and they, don't, but they didn't bother to inform me. So I was upset. But, uh, I understand my men that uh, they are still, uh, they are just uh, following orders from the Chief PNP. So I helped them in their investigation. Uh, but uh, even though, honestly, uh, I was upset and uh, I confronted the Chief PNP why he didn't inform me of the trade. So Who was and the I Chief PNP? offered uh, General Acorda then, uh, Mr. Chair, sir. You said you were upset. You claimed that it was a slap on your face. Pero nagbigay tulong pa rin po kayo. Is that correct? Anong tulong po yung binigay ninyo? I directed all my investigators to assist in uh, piling the case against that uh, in that pogo operation. Sir, sabi niyo slap in your face because your men actually yung mga tao po ninyo, yung kasamang nag -rig. Pero ang pagkakaalam ko po, Madam Chair, ang CIDG -NCR po ang tumulong sa PAOK, hindi yung sa, sa regional. Is that correct? CIDG -NCR is still under my command, yes, uh, Mr. Chair. Uh, but Jetter. not from the, from the central zone. Yes, Mr. Chair. Oh, and uh, this happened uh, under your nose, so hindi nyo po alam ito when, when it happened? I don't know the wisdom of uh, the chief PNP and the PAOK why they didn't uh, uh, inform me on during that operation. Maybe uh, because I am on leave, uh, Mr. Chair. Maybe you're on leave or maybe your honor, Madam Chair, it is because meron pong uh, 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 pangamba sa inyo that you are part of this. Is that uh, something that you, you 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 thought about, sir? I... Talked to the then former uh, chief PNP that if he doesn't trust me, uh, I will, uh, he could immediately uh, relieve me from the, as director of the CIDG. I confronted the, uh, the former chief PNP, kung wala ka ng tiwala sa akin, alisin mo na ako. And when you confronted him, did he mention na kaya hindi ka ininform is because you might be part of this? Hindi ko uh, na sinabi. Ang sabi niya lang, uh, nawala sa isip niya dahil nasa Libga naman. So, hindi ko na alam kung sabi niya. Sir, sa so, ano yung connection po ninyo? Kasi last time, pinakita yung picture niyo with uh, JP Samson. Anong connection niyo po sa kanya? Magkaibigan po kayo? Actually, JP Samson, uh, nung unang tinanong yan sa akin sa kongreso, hindi ko matandaan yung pangalan. But uh, when the... Uh, Pinakita yung uh, picture sa screen I remember him and then pinakilala lang sa akin as GP Taba or GP Baliwag kasi siya po yung may-ari ng Baliwag Litson and that was the first time I saw him uh, Mr. Chair. So hindi yung kayo matagal na magkakilala wala kayong pinagsamahan na anong mga perhaps uh, business interest or anything sir? No Mr. Chair. Uh, that was the first time I saw that guy uh, Mr. Chair. Sir, may mga may mga last na lang po, Madam Chair. No, may may mga may mga binanggit before na uh, when it comes to uh, issuing a search warrant, meron merong advice from paok, from CIDG, I don't know who it is, advise them not to apply for a search warrant to raid Zunyuan, Pogo in Bamban. Uh, are you aware of this, sir? I do not. Uh, I'm not aware of that information, sir. You will never uh, advise anyone, uh, specifically Paok, not to apply for a search warrant uh, in uh, Zunyuan, Your Honor. Uh, Just for the record, wala pong, uh, ganyan, sir. At hindi ko po under ang Paok, so. ang director ng CIDG have no power or no reason to dictate Yes, that's the power. why my question is yes. there is no advice whatsoever coming from your That's uh, correct, end. Mr. Chairman. Thank you uh, Madam Chair and perhaps Salamat. we'll ask pa-off later on, yes. uh, during my time. Thank you. Salamat, Senator Joel. Yes, gusto ko lang ipaalala na pagkatapos ng Chair, uh, ito po yung flow na susundan natin. So pagkatapos ko, si SP Pro Tempore, Majority Leader Senator Sherwin Senator Joel and uh okay Lana session minority. All right. Uh General Karamat, gaano po kayo ka close kay Mayor Kalugay? At gaano katagal na po kayo magkakilala? Mayor Dong Mayor Dong Kalugay uh, was a former policeman and we yes. were assigned uh in the same uh, Police Provincial Office in Lingayen Pangasinan. Mm -hmm. An uh, Ah uh, hindi pa yan mayor uh, kakilala ko na po Mr. Chair. Ganong katagal na po. Ah uh, taon na. 10 years I think um, or maybe more uh, or Mr. More. Chair. So higit pa po sa isang dekada. Yes Mr. Chair. All right po. Ah uh, Mayor Kalugay uh, kayo naman po anong anong link nyo kay General Karamat? ah uh, bilang uh, superior ko po ganoon ah, lang po dati su superior nyo? ah uh, hindi naman po kami nagkasama po sa isang opisina pero uh -huh. assign po ako ng provincial police office po okay yung sinabi din nila na uh, PPO Lingayen Pangasinan Tama po Madam sir Okay po uh, magkakilala po ba sina General Karamat at si Go Hoaping hindi ko po alam, uh, Madam Chair. Or naging uh, topic po ba ng pag-uusap nyo ni General Karamat, si Guo Huaping? Hindi rin po, Madam Chair. Uh, may chance ba na pinakilala nyo ba silang dalawa sa isa't isa? Wala pong ganong pinakilala ko po, Madam Chair. Walang ganon. Uh, Miss Kath, nakilala nyo po ba yung mga... Uh, ibang associates ni Go Huaping ni dating Mayor Alice Go? Uh, saan po, Your Honor? Ba, sa trabaho, uh, nakilala niyo ba yung mga kasosyo niya sa negosyo? Ay hindi po, Your Honor. Uh, na nakilala niyo ba si Huang Ziyang? Ay, hindi po, Your Honor. Si Zhang Ruijin, nakilala mo ba? Ay, hindi po, Your Honor. Si Zhang Jie, nakilala mo ba sa trabaho? Ay, hindi po, Your Honor ah uh, si Kasi Leong, siguro naman, nakilala nyo. Yes po, Your Honor. Alright. Si Attorney Harry Roque, nakilala mo sa Hindi trabaho. Hindi po, Your Honor. Si General Karamat, nakilala mo ba sa trabaho? Hindi po, Your Honor. Ayan. Yeah. And, uh, ah, oo, si Duan Ren Wu, nakilala mo ba sa trabaho nyo? Miss Kath? Hindi po, Your Honor. Oh, nakilala nyo si Cassandra Leong, di ba? Uh, your Honor, hindi ko po alam yung... No, no, no. Kanina sabi mo nakilala mo si Cassie Leong. Yes po. Si Cassie yes. po. So nakilala niyo rin si Duan Ren Wu. Kasi sabay silang pumupunta sa... Sa name po, Your Honor, hindi ko po alam. Pag pinakita po yung picture, kilala Okay. Ko. Mamaya may papakita kaming photo na magkasama po sila. Sige. Uh, at kasama mo si ano? Uh, tama po ba na magkasama kayo ni Miss Sheila at ni Miss Kasi sa biyahe. Sa Taiwan po. Ah, uh, your honor, hindi po namin kasama si Ma'am Kasi po sa Taiwan. Wala si Kasi sa Taiwan, yes, po, si Miss Cassie. honor. pero kasama niyo si Miss Sheila yes, po, your sa honor. biyahe honor. sa Taiwan. Opo, oh, your honor. And si Guo Huapi. Yes po. All right. Ah, yes, yes uh, si sana to that, Sherwin. Since uh, we're already uh, asking si Cathy Si Mayor Kalugay, eh, nakilala niyo? Opo, Your Honor. Doon sa, kasi na tanong niyang uh, amin, na tanong ni Senator jinggoy na 17 years, ah, uh, 2017. Opo. Nag-start ka kay uh, Ms. Goa Huaping. Si Mayor Kalugay, nakilala mo since 2017? ah uh, siguro po, Your Honor, mga 2022 po. 2020, 2020? Yes, ano po, ang yun. pagkakilala mo sa kanya? ah uh, nung in-invite po siya ni Ma'am sa, ano po sa parade po na, doon ko po siya nakita in-invite siya sa parade. Yes po. At ilang beses mo siyang nakilala? Siguro po, Your Honor, kung hindi po ako nagkakamali. Five to six po. Doon ko, ko po siya na-meet. Five to six po. Kanina mayroong mga tanong si Senator Jingoy about yung kanilang romantic relationship. Meron ka bang ganun na nakita? ah uh, wala po, Your Honor. Wala ka na ganun nakita? Yes, wala po, kang your na... Name. Hindi naman masama magkaroon ng romantic relationship, ha? Walang, walang, walang batas na nagbabawal at nagvaviolate kung meron kang ro romantic relationship whether official, unofficial, MU, holding hands walang walang violation yon kaya uh, walang masama kung sabihin mo meron kaya ang tanong namin, meron ko bang nakitang uh, in your opinion na mukhang romantic relationship sa kanilang dalawa okay, wala po your honor syempre hindi sa papakita sa'yo Salamat, uh, Senator Madam Sherwin. Madam Chair, can I just one last yes, dun sa kay, kay, kay Kat? Kasi binanggit mo yung relationship uh, nyo na nakikita mo si uh, Mayor Kalugay. Uh, hindi ko alam kung bakit hindi ka magtataka dun kami kasi. First time lang na makita yung mga pictures and all na pinakita ni Sen. Jingoy, Sen. Risa, etc. Pati yung mga dokumento, etc. Nakikita sila together, etc., kami, may nagbubuo na sa aming isip. Sa'yo, wala talagang nabuo sa isip mo na maaari na meron silang relasyon? Uh, your Honor, wala po. Engagement sa negosyo? Wala ka rin alam? Uh, wala po, Your Honor. Ito na lang yung last question ko. Bakit may number ka ni Kat, ni, ano, ni uh, Cheryl? Uh, binigay po ni Ma'am Alice. Doon lang siya binigay? Yung uh, number ni Kat? Uh, sorry po yo. Isang honor. beses mo lang tinawagan si Kat? Uh, never never mo siyang nakausap before that call when you ask her for a lawyer that would notarize this public document? Ah uh, hindi po siya first time your So honor. maraming beses na. Uh, madalang po. Madalang mga yes, ilang beses yung madalang. Uh, siguro kapag may ano lang po si Ma'am Alice. May instruction yes, lang? Yes po. Pero so, madalang lang. So po. ibig sabihin uh, Miss Kat, even before na tinawagan mo si Cheryl Magkakilala na kayo. Opo, kilala ko po. Nagtatawagan na kayo. Uh, yes po, Your Honor, thank pero you. madalang po. Sige po, thank you. Thank you. Madam Chair. Salamat, na Jules. Yes, SP Pro Tempore. Thank you, Madam Chair. Mayor Kalugay, uh, may kilala ka bang Roderick R Rancapolio? Alias pong. Uh, mayro po, Your Honor. Ano siya? Empleyado sa munisipyo? Empleyado po ng munisipyo, Your Honor pero empleyado sa munisipyo pero inassign mas bodyguard ni Mamalis? Ah, uh, hindi ko po inassign your honor. Ano? Ba't lagi siya na nasa kay Ma'am Alice? Ki uh, Alice, kilala mo? Who oh, hopping? Ah, uh, send sa name po, niko ko po kilala po. Nasa may picture <laughs> na. Ano lang ah. ko lang picture. Ito picture? picture. Hmm. eh, hindi. Ito. Ito, to. Alis. Go, go, whopping. Hmm. Ito, ito, ito. Ako, tingnan mo. Sa'yo, hindi ko po kilala. Hindi ba siya nagsiserve as your bodyguard? O driver? Driver, driver pula, po. Driver. driver, hindi po. Ha? Huh? Hindi. Hindi po siya nakita kahit kailan. Yung mukha po, yung, yung picture po na, pika, na pinakita niyo po sa akin, sa hindi po, hindi ko po siya kilala. Ito. Hmm. Ito si Melchor Rang, Rangel o Rangel. ah uh, hindi ko po kilala Melchor Rangel. Melchor. Melchor, wala po. Ha? Huh? Kilala mo ito si Melchor, Mayor? M Mayor? Hindi ko po nakita po yung picture, Your huh? uh, pakita, page, pwede. Melchor Rangel or Rangel from Pang Pangaskasan, Sual. Empleyado mo ba? Empleyado po ito, Your Honor. Okay, saan siya nakasign? Hindi po ako sigurado, Your Honor, kung anong department po siya naka-assign po, Your Honor. Alit-lit ng munisipyo mo, hindi mo alam yung empleyado mo kung saan nakasign. Hindi ba inassign mo kay Alice Goko yan? Ay, As, hindi po, Your Honor. Uh, personal driver or personal bodyguard? Wala po akong inassign, Your Honor wala kayo na-assign. Alright. Yung hinihingi kong zonal valuation ng lupa na binenta mo, magkano? Na natawag mo na ba sa municipal assessor mo? Wala pa po kung natawagan yung owner. ah uh, isusumiti ko na po. O yan, may bumubulong sa'yo sa likod. Isusumiti ko na po pag uh ano po at uh, itanong ko po kung ayun ano po yung zonal value po. Okay, Mayor, hiningi po namin sa inyo yon ngayong araw during this hearing. Simpleng fact lang po yun na ah, madaling maitanong nyo sa assessor nyo magkano yung zonal value ng lupa diyan po sa Suwal. Pwedeng bigyan nyo po ako ng ilang minuto po at tatawag po ako. Yes, of course, kanina pa po, po yun. Yeah. Of course. Pwede ba? Ah. Uh, Magtanong ako kaya Yusek uh, uh, Cruz sa PAOK. Actually may iba pa akong mga tanong sa PAOK pero dahil natatanong na rin namin at this point si General Karamat. So ang PAOK, uh, you were looking into possible involvement uh, of General Karamat in Bamban. Yung investigasyon nyo po ba tumingin din ba sa links nila kay Mayor Kalugay? uh mas nag focus kami ma'am uh, uh, good morning uh, good afternoon ma'am uh, we focus more on uh, the investigation ma'am and the uh, filing of cases those uh especially the money laundering cases uh, as to the uh, po, as to the members uh, and uh, those who are operating this uh, legal pogo pogohub in Bantad and sa investigasyong iyon kahit dun sa focus niyo sa money laundering pero bahagi siya sa marami nakakabit sa Pogo. Bukod dun sa pag uh, uh, tingin niyo dun sa possible involvement ni General Karamat, uh, tiningnan nyo rin po ba yung possible links ni ni Mayor Kalugay, kaugnay ng kabuang Pogo and yung mga kakabit na krimen kasama ng money laundering. Uh, kagaya mam ma nang sinabi ko kanina ma'am uh, nag-focus po kami although initially ma'am may uh, uh, talagang nag-ingat kami uh, as far as the uh, application of the search warrant dahil may mga info nga kami ma'am na uh, may mga involvement yung ano yung uh, uh, ibang uh, kasamaan namin sa uh, uniform uh, service but uh, yung name ni, uh, ni General Karamat naman ma'am uh, lumalabas yan as him being the uh, uh, chief ng CIDG during that time, ma'am. But uh, as to the involvement, ma'am, hindi po kami masyadong nag-focus pa nun during that time. I see. Salamat, Jose Cruz. Gusto rin acknowledge ng chair ang presensya ni Sen. De La Rosa, Senator De La Rosa. Salamat kaayos sa uh, pagdalo. General, did you want to say something? General Karamat? Thank you, uh, Mr. Chair. Uh, Actually, sir, madam po. Madam chair, madam chair. I'm sorry, ma'am. I'm sorry, ma'am. <laughs> Binigyan ko lang kayo ng chance sa kanina kaya yes, pangalawang round na to na... Yes, wow. oh, Sige po. Go ahead, General. Uh, the reason why I was uh, being called every time there was a hearing on this because initially I was suspected to be involved in the Pugo dahil yung mga nag-rate ng uh, Pugo ng mga CIDG personnel, uh, was uh, relieved accordingly and di uh, assume na nilieve ko itong mga taong ito uh, dahil di uh, presume also that i was a protector of the pogo but i explained it already in toto this matter at uh, the congress the reason why all those uh, CIDG personnel were involved uh, in that raid uh, may reason uh, rason talaga po na talagang may impending revamp. Uh, Madam Chair. Salamat General. Na, pero timing talaga, no? impending revamp, pero natuloy talaga kasunod ng successful raid na iyon ng PAOK sa tulong ng, uh, ng CIDG personnel noon. Meron akong nga uh, kuling tatlong tanong sa PAOK and then uh, bibigyang daan ko na yung aking mga colleagues simula sa SP. Uh, pro-tempore. Yusec uh, Cruz, uh, nung nakaraang hearing, tinanong ko po kung yung huling raid nyo sa Cebu naman ay nag-uncover ng link sa Bamban at pati sa Porac. Uh, pwede nyo po bang i-expound on yun ngayon? Uh, yes, Madam Chair. If you would allow uh, Director Winston Casio to present uh, the simple uh, video presentation salamat uh, Jose Cruz, Director Casio. Pero uh, bago natin ipakita, ilang minuto yung video na to? Uh, siguro ma, less than five minutes. Okay, please proceed. Uh, we gave the copy to the uh, Senate Secretariat already, to the Committee Secretariat. Yes, ipapakita na po natin. Yan na po. That is a video presentation, ma'am. It has, it supposedly, meron po yung voiceover. Hanggat maap uh, ma yung audio, baka pwede nyo yes, i-annotate na. Uh, basically, yeah. ma'am, the operation was a request from the Indonesian Embassy po kasi. Around July 21, three Indonesian nationals were able to escape from that, pa from that Pogo hub. Then they were secured by the National Bureau of Investigation around July 22. um the indonesian embassy submitted a request to the NBI uh, Hotel central rooms, office man. villas and conference venues Sige, na po muna natin. on august 31st 2024 at about 3pm a joint rescue operation was conducted at the Tourist Garden Hotel in Barangay Agus, Lapu-Lapu City, Cebu. The operation was led by the NBI Septo, DSWD-7, PCTC, BI, AFP, and the DOJ IACAT, with support from POCC. The primary objective of the operation was to rescue eight Indonesian nationals who were reportedly being held against their will. Following a request from the Indonesian Embassy, six Indonesian nationals were successfully rescued. The large compound with Singapore like amenities features 10 multi story buildings, which include KTV lounges, restaurants, swimming pools, hotel rooms, villas, and conference venues. During the rescue operation, authorities uncovered 169 foreign nationals involved in several fraudulent companies operating within the compound. Initially, authorities documented three scam firms, but recent findings suggest the presence of five scam operations within the said compound. Following their apprehension, all individuals were subjected to an inquest proceeding by the BI and subsequently charged with immigration violations. One female Chinese minor was identified during the operation and turned over to the DSWD field office 7 for appropriate care. Authorities also identified a Chinese fugitive with fraud charges who was involved in operating the scam farm. A total of 16 foreign nationals and one Filipino were charged with qualified trafficking in persons. Additionally, the NBI intercepted a Filipino who was found to have previously been employed as an admin assistant at Lucky South 99 in Porac, Pampanga she explained that on june 3 2024 prior to the raid at lucky south 99 her employer received a tip about the impending operation she also disclosed that a team leader named jordan informed her that she should accompany the team to cebu if she wanted to receive her salary they departed from manila on either june 8th or 9th 2024 upon arrival in cebu they were taken to the msk building in mabolo cebu city where approximately 200 workers from lucky south 99 had been relocated during the operation the hotel's housekeeping attempted to take outside about 8 million pesos in cash by concealing it in a box the money was subsequently handed over to the custody of nbi Sebdo. the authorities discovered sanitary fire safety and business permits along with a bir registration certificate issued to huayan realty's inc and cyber internet house corp within the compound these companies are suspected of being fronts to conceal scam operations conducted on the premises. Backtracking of records from the NBI Central Visayas, NBI Severo, revealed that their unit conducted an operation at the same resort on August 2, 2019, which resulted in the rescue of 34 Chinese women. These women had been lured from China with fraudulent offers of legitimate employment in a Philippine offshore gaming operation. But were subsequently forced into prostitution. Four Chinese nationals were arrested for violating the Anti Trafficking in Persons Act. Despite the significant operation, the resort continued to operate without interruption. On September 4th, 2024, two C 130 planes provided by the Armed Forces of the Philippines transported 168 foreign nationals to Manila. Upon arrival, they were taken to the detention facility of PAOCC located in the Nasdaq building, Pasay City. All foreign nationals apprehended within the Tourist Garden Hotel compound have undergone inquest proceedings conducted by the BI for violation of immigration laws. An ongoing investigation is being conducted with additional charges expected to be filed against the incorporators of the companies operating within the compound, as well as others implicated in the scam operations. PAOCC Chairman, Executive Secretary Lucas Bursaman. Nating Pogo employees sa Porac, kina Miss Cassie Leong at Duan Renbu na nag lang sa Cebu in addition dun sa parang manual or analog na money laundering, no? 8 million pesos in cash na sinubukan nilang ilabas dyan sa Pogo Hub sa Cebu. Ano pa po yung uh, pinaka-notable para sa PAOK na naibunyag ng raid na ito? uh, yung isang kinasuhan po natin, si Ginoong Xiaolong, is actually one of our subject uh, persons of interest doon sa Lucky South 99. Siya po yung sinundan natin at sila po yung na, nahuli natin at nakasuhan natin dito sa Lapu-Lapu. The uh, inquest proceedings, meron ako tayong resolution, arraignment will be on Monday. So we're just uh, clarifying with the uh, iyaga region 7 if uh, we would have to bring in all the individuals back to lapu lapu for the arraignment because we brought <laughs> we brought to manila all the foreign nationals ma'am around 169 of them ay oh, uh, yung yung pangalan ng tao shaolong shaolong yes ma'am nakakainis no uh, malapit pa sa pangalan ng isang pagkain na uh, uh, masarap. yes ma'am nagbiroan po namin yan yes uh, uh diinan niyo siya sa kasong sa kasong iyan uh, yes ma'am uh, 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 Several uh, witnesses have pointed to the man as uh, actual one of the actual operators of Lucky South 99 yes. na nakatakas po nung June 3. Uh, yun nga po, uh, babanggitin lang namin na uh, nilipad po sila. Actually, 300 of them were flown from Clark International Airport to Lapu-Lapu. At uh, 169 lamang po yung nakuha namin sapagkat yung ibang mga area sa subject ng mission order, nung pinasok namin, walang mga tao. Siguro po nagpapahinga, lumabas, ano whatsoever. So, uh, obviously ma'am, uh, Madam Chair, Honorable Members of this Senate, meron pa hong uh, ibang uh, foreign nationals operating within uh, the province of Cebu na kinakailangan pa hong nating mahuli. Tama po. Um, Madam you... Chair, Madam Chair, if I may? Ah, one related question kay Sen, uh, Senator yeah. De La Rosa. Madam Chair, uh, may I know from PAOK if uh, you have a picture of this xiaolong with that plus a sa screen? Kasi baka mamaya nakikita natin yung kakaharap natin yung taon yan, hindi natin kilala. Uh, yan na pala yung Xiaolong na uh, malaking sindikato. Your Honor, nahuli po natin siya. Ah, nahuli siya? Yes, sir. Saan siya ngayon? Nasa PAOC detention facility po, dito sa Pasay din po. Uh, Laping-anim po silang nakasuhan na nahuli natin lahat. So yung mag-ama na operator po talaga ng POGO ay nahuli po natin. Okay. So wala kang picture diyan na pwede makita dito? Or siya uh, ba yung sa video kanina na may hawak na Hindi name po ma'am. Yun pa? po ay isang fugitive pa po. Iba pa po yun doon kay Shawlong. Uh, uh Mr. Ch uh, Honorable Senator will ask the staff kung meron po kami dala to. Kita okay, to... lang dito sa akin. Ah, yes sir. Okay po. Yes sir, will do that sir. Thank you, thank you uh, so sal much. Salamat. Thank you, uh, uh, thank you, thank you Madam senator. Uh, may winner uh, sa... relationship, Madam Chair. One, yes, uh, no, that's, that's, Senator that's Joel. Not just a relationship of this person to the uh Bamban or the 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 Lucky South in uh, Pora? linked ba Yung Chow Long. Links, um, uh, Long is actually uh, one of the uh, owners operators in Lucky South 99. Ganito ko kasi uh, uh, your owners. Yung Lucky South 99, there are many locators within that particular compound ng Whirlwind Corporation. A good number of different pogos were operating there. At yung isa po ay yung pinapatakbo ni Xiao Long. So nung nakatapos po nung nakatanggap po sila ng impormasyon nung June 3, lumipad lum umalis na po sila. Okay. Quick question ke uh, Miss Finally Miss Cassie Liong, Miss Cassandra. Kilala niyo po si Xiaolong? Ah, uh, hindi po Madam Chair. Paano po posible yon? Kasi binabanggit po si Xiaolong in connection pareho sa Lucky South 99 at sa Whirlwind Corporation. na Mula sa simula, yun, yun lamang yung sinasabi mong konektado ka. Kila, one more time, uh, Miss Cassie, kilala mo ba si Xiaolong na associated hindi lamang sa Lucky South 99, kundi pati sa Whirlwind? And I remind you, you are under oath. Ito yung unang pagsagot mo sa amin. So magandang totoo yung sagot nyo sa amin. Kilala nyo ba si Xiaolong? No po, Madam Chair. Okay. Tatanoyin pa namin ikaw ulit sa mga susunod. Ah, uh, Director, um, hindi, bago ko yung follow-up question ko kay Director. Miss Cassie, kasi meron din akong anong sa iyo tungkol dun sa isa pang tao. We just got uh, this information quite recently alam mo ba na ang ninong mo na si Duan Ren ay wanted fugitive sa China? No po, Madam Chair. Ninong mo. Pero oh, ninong, ninong niya si Duan Ren Wu. Balik kay... You want to say something else, Miss Cassie? On the mic, please. Wala po, Madam Chair. All right. matatanong ma ka ma pa, pa namin. Ma Senator ma Joel, before I go back to Director. Hindi lang po, po, di po akong makamove. Director Cascio. Hindi niya uh, gaano kilala and yung relationship niya uh, kasi kaya Duan Renwu. Uh, ninong mo lang siya? Hindi ka, hindi ka ba niya empleyado o ka-partner? Partner po sa business. Partner sa business. Sa Wordwin po. Sa so Whirlwind? Apo. Okay. Uh, sa so Whirlwind na konektado si Xiaolong. Hindi ka empleyado ni Duanren Wu si Duan po? May ninong po? Bukod kay ninong mo na si Duan Ren Wu na tinatanong ngayon ni Senator Joel, yung Xiaolong na inulat ng PAOK sa Cebu ay konektado din sa Lucky South 99 at saka sa Whirlwind Corporation. Hindi ko po kilala, Madam Chair. That's impossible since ikaw ang boss sa. Uh, so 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 kasi may, Senator may, may question Joel, may question lang is uh dun lang sa Whirlwind kayo magka-partner ni uh, Duan Renwu. Uh you mean which Sabi part? mo kasi magka-partner kayo sa negosyo. Opo oh, sa Whirlwind po. Whirlwind. Oh, Doon po. lamang, wala na kayo ibang pinag-partneran? Like Uh, no, you answer the negosyo, question. We ask the meron question. Go negosyo, meron ka pang ibang pinartneran. Kung anong partner 'yon kasi magkasama kayo sa isang bahay, tama po ba? Kasi isang address nyo eh. Opo. So, tama okay. Po. So, sure. hindi ko iniisip na magka-partner kayo partner-partner dahil kagaya uh, ni uh, Alicel, eh hindi ko iisipin 'yon. But other than that ng whirlwind, may ibang partner pa kayo ni uh, Duan Renwu? Alam niyo mahirap magsinungaling dito kasi marami kaming dokumento, marami kaming ipapakita sa inyo. Po. Yes, so meron. Opo. Ilan? Ilang mga negosyo yung uh, meron kayong uh, partnership ni Duan Ren? Uh, Mr. Chair, can I check it? Can sige it lang. It okay, po? sige. Mamaya na lang, uh, Kasi. And lagi kayong ano, no? I mean, close kayo ng ninong mo, Kasi? Close kayo? Tumitira kayo sa isang bahay, eh. Ni, apa. Close kayo mm -hmm. uh, Ano yung relationship mo Kay uh, Ninong uh, Duanren mo? Uh, magkasama kayo sa mga trips For example Magkasama kayo sa trip sa Taipei Natatandaan mo yun? Kasama si uh, Alias Alice At uh, si Sheila Natatandaan mo yung trip na yun. Apa. Opo mm -hmm. uh, Question ko lang Bakit bakit siya yung napili yung kasama Si Ninong Sa isang uh, barkada trip Normal ba yun? Kung wala kayong, kung ang relationship mo lang, Ninong? Uh, Mr. Chair, speaking of Taiwan po, uh, parang Chinese New Year po yata yun. Yes. Opo, uh, tapos uh, nag-aya po yung boyfriend ko, si Wesley Go, na pumunta po sa Taiwan. Tapos po sinama po siya, uh, sinama, uh, niyaya po po siya. Kaya nga ang tanong ko, hindi ba normal ba 'yon na magyaya ka ng ninong mo kasama mo yung boyfriend mo na kineclaim mong boyfriend? Normal sayo 'yon, ninong sama ka uh, third wheel ka namin ng boyfriend ko. Hindi lang naman po kami, Mr. Chair. Kaya nga normal okay. ba 'yon? So normal sayo 'yon. And uh, Chinese New Year's, tayong mga Pilipino, I'm, I'm sorry, hindi ko alam kung uh, you're a real uh, Filipino. Uh hindi ka magse-celebrate ng uh, gaya ng Chinese New Year ng hindi ka super close sa isang tao. Is that correct? I mean, sino po yung hindi ko po? Si Duan Ren Yu. I'm talking ah? about Duan Ren uh, Ah, close ko po siya. So, close kayo talaga. Okay. I, so, again, hindi mo alam, sabi mo, that uh, international fugitive siya, hinahanap siya, wanted siya sa ibang bansa, pero tumitira ka sa the same uh, house with him. Yes po, Mr. Chair.